Hi guys! Welcome back to our channel. In today's video, magbubunot tayo ng mga putol at stock up na disc bolts. Common issue ito sa mga disc brake natin. Mabilis lang to. Let's go! Bunutin natin itong mga studs na naputol. Gamitan natin ng welding. So, nilagyan ko nitong black subo dito para madali yung pag ng rod. Yan, pag ganyan. Kailangan mo ng guide.